Another day, another vlog na naman mga kaboss piyan. Tara samahan niyo ako kasi pupunta tayo ng Panabo City. Balita ko kasi may fastest and max daw yung Panabo. So since wala tayong trip ngayong araw, tara at bisitahin natin yung lugar na yon. Pero of course, bago yan ay mag-install muna tayo ng Insta at kukunin natin yung helmet natin dun sa Dino Lab. Naiwan ko kasi yung helmet ko dun nung nagpa-tune ako. Kaya pinasok ko na lang din sa loob at nag-setup na lang din tayo ng Insta360. Matik, hindi kumpleto yung content natin kung walang camera. Kasi kailangan talaga yung camera nowadays kasi malay mo, baka may bumangga sa'yo, edi may ebidensya ka. At of course, di pwedeng kalimutan yung helmet. So after na, nalis na tayo, no? Pupunta na tayo ng Panabo City. Actually, sa porsyong ito, rides na lang to. Wala na akong topic. So, magchika-chika na lang tayo. Alam nyo kasi guys, hindi porket loaded yung motor ay hindi na pwedeng ibiyahe. Kasi pwedeng ibiyahe yung loaded na motor, mga kaboss piyan. Nasa setup na po yung problema kung hindi nyo mabiyahe ng malayo yung motor nyo. Minsan kasi, kailangan nyo i-consider yung mga ibang factors, kagaya ng coolant, ganon, tsaka yung mga, basta yung mga kailangan sa makina nyo. Isa na rin dyan yung tamang pag-setup ng radiator. O, kita nyo yung sa akin guys, konting-konti lang yung bars. Meaning, malamig yung makina natin. Shoutout nga pala sa ating chief mechanic na si Netay Works. Grabe boy, solid na solid yung makinang binuo mo. Alright, so dito na part ay malapit na tayong dumating kina Boss Brainard. Kasi nasa Panabo City na tayo. Actually, hindi mahirap hanapin yung kanilang shop guys, no? Kasi along the highway lang. So, after mong lumiko dito, straight lang daw. Then, mahahanap mo sa may left side yung kanilang shop guys. So, ayun guys, no? Ito na yung shop ni Boss Brainard ng Pitts Bike. So, pagdating ko pa lang guys, ay matik reels na agad si Boss Brainard. Grabe! Boss iPhone lang malakas. Service ay ilakag sa yung shop sa Panabo service ka. Ay ganda. Guys, murag kalanganin niyang ingon mga pastis kay murag mahagitan dani wa. Bumibugoy kayo. Mapost na putaan ni ba? I don't kilala ito pastes sa tayo patay. Ang dili ra ni guys ayon ninyo ka ay magtuwa to guys. Magtuwa to guys. Kuan di kuan lang ni pastis sa mong purok. Pastis sa mong purok. 5 open yan guys. Na, gapon ni reels. Isang guys dito, gapon itapan dito. Nanang pastis in Panabo guys. Gapon gid nga reels. Lima sa suya ni. Mang. Awa guys, bugoy kayo, sugba na pud ligluto ba oh. Awa. Nagsugnod na pod. Pas kita ron. So relax lang tayo dito guys, no? Sa mga hindi nakakaintindi ng Bisaya ay pasensya na kayo guys. So after ilang hours ng pagtambay natin dito sa shop ni Boss Brainard ay uuwi na rin tayo guys. So yun lang guys, no? Bumisita lang tayo sa shop ni Boss B, tsaka aalis na rin tayo. At sa pag-uwi po natin ay of course, hinay-hinay lang, hindi tayo magpapabilis ng takbo. Kahit mga 100 kilometers per hour, okay lang yun. So hanggang dito na lang guys. Bye!